Ay, kamusta po ulit? Meron lang po akong gustong bigay na meron po kasi sa akin isa po sa mga subscriber ko na tinatanong po niya yung I love you sa Bicol. Kasi kung normally po kasi yung ang tawag dito pag nagsasabi po yung mga Bicolano, pag nagsasabi ka po ng I love you sa isang tao, ito po personally ko pong sinasabi, normally sinasabi ko po yan, namumutanta ka. May iba pong mga nagagamit ng padaba, anong tawag dito? Padangat, meron pa nga po yung paurog, yung minsan magkakapareho siya. Yung ang ibig ko pong sabihin, meron pong nagsasabi ng padangat ka na ibig sabihin mahal mo siya. Yung kasi never po akong gusto kong sabihin sa isang tao na I love you in Bicol, ang sinasabi ko po, namumutanta ka. Pag sinabi ko pong padangat, ibig sabihin nun sa akin paborito, masyadong mahalaga ang isang tao sa'yo. Although pag mahalaga ang isang tao sa'yo, paborito mo, mahal mo, pero yun pa ang sa akin, never kong sinasabi na padangat, na I love you. Palagi ko pong sinasabi, namumutanta ka. Pareho din yun ho sa Bicol. Ay, pareho din ho sa Tagalog, diba? Pwede nyo naman sabihin na ang I love you na iniibig kita. Pwede din ho yun. Pero mas diba sinasabi mo na mahal kita. Parang mas masarap. Parang ramdam mo yung sinasabi mo yung word na mahal kita kesa yung sinasabi mo iniibig kita, although parehong ibig sabihin ng I love you. Depende na lang po yun kung paano mo gagamitin. Kaya sa amin po kasi marami mga Bicolano, Bicolana, marami din po silang nagsasabing padangat, padaba, na ang ibig sabihin nila nun, mahal kita, or mahal mo yung isang tao. Pero kung directly mo talaga pong sasabihin na I love you, sinasabi po natin namumutanta ka. Although kagaya nga na ho ng sinabi ko, paulit-ulit po ako, yung iniibig kita, mahal kita, pareho lang po yun. Pero po yung namumutanta ka, padangat ka, padaba ka, may mga
nagagamit na ganon. Pero personally po sa akin, ang ibig ko sabihin po ng padangat, padapa, paborito, mahalaga ka sa akin, kaysa sa I love you. Ang I love you po kasi talaga sa akin, namumutan. Taka. Sana, Kimberly, napaliwanag ko sa iyo yung tinatanong mo sa akin, kasi sinabi mo na tinugal mo pa. Depende sa tao. Pwede rin padangat. Pero kung mas gusto mo talagang yung sinasabi mo na talagang mahal kita, namumutanda ka. Yung iba po na nagugustuhan po yung learn Tagalog and Bicol language. Kung meron po kayong mga gustong itanong, meron po kayong gustong i-translate, i-text nyo lang po sa akin, o kaya mag-leave kayo ng message kahit saan pong video ang napanood nyo, at sasagutin ko po ito. Marami pong salamat. At sana po maging manigong bagong taon po sa atin lahat. God bless po.